Hello guys, so ito yung aking mga bisita. Ano ba guys, Adan? Hi guys! Hi Christine Family Budget. So ayan, bumili na lang kami ng snacks. Ito Sprite at saka tawag dito sa Tagalog. Sa ginanggang. Ginanggang yan. Hindi ko alam kung anong Tagalog yan, pero ayun, kain muna tayo. Tsaka makulimlim sa labas. Umuulan kasi. So, ayun, kain tayo guys. Hoy! Ito yung egg. Lalagyan ko lang ng bacon. Ano pala to guys? Gardenia na bacon. Ayan, dahil napuno na yung SD card ko. And ibibake ko to ulit. Ito palang bacon, hindi ko finry. Binake ko lang siya. Kasi mas lalong mag-oily pag ano. Ayan. And then, naghanda na rin ako ng cheese. Konting cheese. O, diba ang arte? Arte lang. Hindi ko masyadong ma-sprinkle. Kasi ano siya eh. Mabasa. Ayan. Sarap. Tapos, ibibake ko na to guys. So, huwag nyo akong tatanungin ng Fahrenheit or degrees kasi hindi ako basta lang kung naluluto na siya. So, ayan. So, eto na siya guys. Medyo pale siya tingnan dito sa camera. Pero sobrang yellow siya. Kanina ano pa yan eh. Sobrang lalaki. Pero, ayan, di ba pag egg, umano siya. Pumaflat na siya pag luto na. So, natapos na ako sa egg guys. Ang next ko namang lulutuin ngayon is itong pizza. So, wala akong hotdog. Hindi ako nakabili ng hotdog for this. Kaya, ang gagamitin ko is yung bacon. Kasi may natira pang bacon. Kasi 8 strips ata yung doon. Kasi 4 yung nagamit ko sa egg. And then, 4 yung natira. So, yun na lang yung i-sprinkle ko dito. And then, yung isa ngayon, ito yung ihahapunan namin. Isa lang, hapunan natin. So, yun. So, ayan siya. Dalawa lang naman. So, yung bacon, binibake ko pa. Kasi ayoko siyang i-fried kasi mas lalo siyang mag-oil. And then, eto lang yung spaghetti sauce lang yung ginamit ko. Nilagyan ko lang asin at saka paminta. So, eto yung egg. Eto lang, pang ano lang talaga to kay Hagrid. Pang isa-isa. Tapos, lalagyan ko pa ng isang ulam pa. So, ayan. Ang sarap niya ha, in fairness. So, eto siya guys. Eto yung tawag dito bacon. Naglagay na rin ako ng spinach. Ayan. Para sa isang naman yan. And then cheese. Yan. So, ibibake na natin yan para next naman is yung isa naman. So, ayan pala si Papa. Uy! Papa. Maka-ready. So, eto na siya guys. Ayan. Ayan, hininaan ko lang yung TV. Minute ko. So, ayan yung itsura niya. O, diba? Bongga, ang sarap. Oh. Parang nasa totoong restaurant lang eh. Masensya na lang guys ang dilim. So, ayan siya guys. So, in fairness, masarap siya. Lasang-lasa mo yung bacon. At yung aking mga konti na lang yung hugasin ko kasi nugasan ko na kanina. So, ayan. At ubusan kami ng gas guys. Naubos lahat. So, si Papa ayun pa bumili ng gas. Hindi ko alam kung meron pang open. Sana mura yung gas ngayon, isang tangke. Hindi ko alam kasi nung last bin bumili kami mga 700 ata yun. Hindi ko alam ngayon kasi yung gas namin isang tangke is abot siya ng mga dalawang buwan or higit doon. Depende kung nagluluto ako lagi. Kaya ayun, haggard na yung fest natin na. So, pasensya na guys medyo madilim talaga siya. So, pasensyahan nyo na. So, ang next ko naman gagawin ngayon is etong broccoli.
So, i-ano ko lang to sa tubig, lutuin konti, madali. Tapos, maghihiwa ako ng garlic para sa para dito. Tapos, yung beef ko ready naman. So, ayan. Simulan na natin yung pag-slice. Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto a dolcino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello. So, ayan na siya guys. Hinugasan ko na yan. Tapos, ayan, i-ano ko lang. Sandali lang naman yan. And, ito yung isa. Kasi hindi na mag-asya sa, kawali. So, ayan. Okay na to siya guys. Ready na itong lutuin. Sakto-sakto lang yung, crispy ba to pag, inano na. And then, lulutuin ko na yung aking beef. So, ito yung aking beef. Nilagyan ko lang ng konting soy sauce. And then, ipa-fry na natin ito. Konting oil. So, ito na yung beef with broccoli natin. So, ayan. Ito medyo marami. So, hindi ko in-expect na ganun siya karami kasi akala ko talaga konti lang. Pero, mas better kasi mas marami talaga yung broccoli. And, good job. And then, yan. So, papalamigin ko lang muna. Ilalagay ko lang dito sa, Gagamitin ko. bowl. And then, katong isara. Ayo, kay Tono isa kaning kon sa So, yan. So, time check guys. It's 9:15 PM. At ako nakapag-half na. So, fresh na tayo. So, hindi ko na kaya ng powers na gawin pa yung tuna sandwich. Bukas mo na gagawin yon. Kaya, eto lang yung natapos ko. So, yung natapos ko talaga is, actually, dalawa lang talaga yung broccoli na kailangan ko. Pero, tatlo yung aking nagawa. So, yan, very good. And then, eto yung egg with cheese and bacon. At eto yung pizza. Yung isang pizza kanina kinain na namin. Tsaka may sobra pa kasi kami pizza sa freezer. Kaya, ayun. Tapos tong isa, sa baba ko lang ito ilalagay. Tapos tong dalawa, isa freezer na. Pati ito. Ito, sa baba din. Ito lang, yun sa freezer. So, yan lang yung nagawa ko today talaga. So, yan. So, ayun lang guys. Mag-good night na rin ako sa inyo. Dahil matutulog na kami. Dahil anong oras na maaga pa akong gigising bukas. So, I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At huwag kalimutang mag-join sa ating Facebook page. It's Our Family Budget Facebook group. And yun. And please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Babush! Good night! Good night, good night. Good night, pader. Hey guys. So, yun. Bye! Si Hagrid kasi tulog na. Kaya maaga kong pinatulog kasi inaantok siya pag-abot. Pagdating ng pasukan na talaga niya, na inaantok siya. So, ayan, maaga namin siya pinapatulog. So, yan. Night!